Maayong gabi kaninyong tanan. Ani-ana sa kami nagba-vlog. Pasensya na karon na kami nakapag-vlog kay nagkasakit ako. Ani-ana sa kami nagsapularan mangita og sudanon, baka sakali na naman kami makaulam. Pasok guys, ito guys, pauwi na kami guys. Napasok Then sama ba? Wow, la kaso magalaw ang dagat, mahirap hulihin yung mga fish. Baka sakaling man kaway. sabihin mo ako mga kumakay na. Why? Okay. COVID? Curfew? Mga 8:30. Gani, mag 8:30 na guys, muhawas. Kinaday curfew guys. So, kinanglang makahawas may 8:30. Kasi guys, ang dagat kay arang luhaga. Nalipo man tas dagat. Di rata man si Jubin to ang dato ikaw nang garis lang. Di rata mag birthday na ni ate tomorrow. Happy birthday, sister. My beautiful sister in the world. Happy birthday. Ate Arjun, happy birthday. Greetings coming from Noise Kilin. Yahoo! Yan makarinig. Ha? Yan marinig kasi may plastic yan sa ano. Namura? Yan marinig na mahina ang buhay. Happy birthday sa'yo. Ang wish ko sa iyo ate sisterit, sana bigyan kayo ng malusog na pangangatawan dyan,
lumayo din po sana kayo sa anumang pong sakit at karamdaman, anumang pong kapahamakan. Gabayan kayo ni Papa Jesus sa araw-araw. Bigyan kayo ng pagkain sa araw-araw. Yun lang po, kahit hindi na hinahangad ng maraming handa, at least magpasalamat tayo sa Papa Jesus na binigyan pa tayo ng panibagong birthday, panibagong taon, na makasama mo pa ang iyong mga anak, yung mga 6 na anak. Mag-ingat kayo palagi dyan. I very miss you all so much. Aray ko, natuyom na naman ako. Uy, sikog daldal at tuyom na naman ako. Hanapin ko muna yung tuyom. Siguro ayan din yung nakatusok sa akin. Ha? Bakit ang sakit? Dito na naman sa ano. Ayan, kusugan yung mas bawd. Ayun, mahal. Mahal, halika, mahal. Ayan o. Isda. Dali. Ayan o. Ayan o. Ay. Ayun pa. Ayan, diba? Sabi ko sa'yo. Ayun pa, mabutiti to. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ang cute. Sige, langay kayo dyan. Asan na? Asa ba? Ha? Ayan, ayan, ayan. Ang cute niya, oh. Butiti. Saan ba? Wala, ang daming butiti. Yan, oh. Oh. Dito, likod mo. Likod mo. Ayan, ayan. Makahilo ng butiti mo. Ha? Puno na. Muna ni mo ito, mamasol yung kauban. Muna ito, mamasol yung kauban. Mahal ito, mahal. Ano ito?
Ay, hindi pala. Ayan, malo. Mahal. Ayan o. Hindi, meron malaki. Dapat kasi dinala mo din yung isa eh. So guys, so wa pud mi agdugay guys, mga 7:30 nanguli na sad mi ana guys kay kuan lain nagdagat guys. Kita man mo sa ang video, makalibat ag dagat guys kay luhag. Then kusog pud ag bawd. Dami kuha guys pero gamay ra kaayo. Nanguli na sad mi guys kay di sad mi magpakagabi kay na may curfew. And salamat sa inyong pagtanaw guys. Thank you for watching. So wala pa nakapag-subscribe, please subscribe, hit the bell button and like, share, comment. Daghan kayong salamat guys sa inyong pag-support sa aming YouTube channel. Mag-ingat kayo palagi. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. Magdasal po tayo palagi sa ating Panginoong Diyos upang tayo bigyan ng malusog na pangatawan. Ilayo sa anumang pong sakit at karamdaman. Ilayo tayo sa ngayong kumakalat na virus. Ang ating pamilya, ating mga mahal sa buhay na malayo sa atin. Isama din po natin sila sa ating mga panalangin. Nabigyan din po sila ng malusog na pangatawan at malalagpasan ng anuman pong hamon ng buhay. God bless all. Bye!